Hindi dalhin doon sa pay. Gilak ng balay, yung kung ay padlak, sabit lang. Oh. Gilak, binoon. Eh, paano makapasok mo? Wala pa yung susi yun. Sa amo. Yung susi yun? Balay ito. Ito may. Video. Ha? Video. Oo, okay lang daw basta sa ababis din. Yabay nga namin kay Junjun. Yabay nga namin Junjun. Focus mo kay Junjun. Saboon. Ayaw! Yulit malunggat. Kaglukay, Loy. Lukay. Loy. Kahoy. Sabon. Labas, sa batas dito may tubig. Inubos mo ba yung kanin din? Di kaya kulangin yung kanin? Kailangan tayo kumain. Ha? Kailangan tayo kumain. Bakit may tinapay naman dito? Putulin na lang kaya to. Putulin mo. Diri ah. Ganun. Dong ka ni Junjun. Sige. Come on. Kaway ka doon. Eh, hi! Hi ka dali, hi! Anak, di mo rin yung mahadlok ko to. Ganun talaga pag bata.